Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Aglito. Taong 1972, Gimbal, Iloilo. Itong mga panahong ito, nasa edad 70 anyos na itong si Aglito. Meron na siyang asawa at 2 anak na kasalukuyang naninirahan sa lumang bahay ng lolo at lola niya. Wala kasi sila noong mapuntahan, kaya na may minabuti nilang pagtirahan na lamang ang bahay ng mag-asawang yumao kesa naman ipagiba ito tapos magtayo rin ng bago. Marami mang usap-usapan ang kumakalat sa bahay na yon. Minabuti ni Aglito na wag na lamang yung pansinin. Para sa kanya, kahit demonyo pa ang naninirahan doon, hindi siya matatakot gawa ng doon na siya lumaki at nagkaisip. Dagdag pa niya na hindi siya gagalawin ng mga nilalang na naninirahan sa bahay niya dahil paniguradong kilala na siya nito. Sa loob ng 5 taong pananatili nila roon, magmula noong namatay ang 2 matanda, wala namang nangyaring masama sa kanila. Sa katunayan, bihira lang noon magkasakit ang kanyang anak at halos hindi sila lapitin noon ng mga karamdamang madalas na nararamdaman ng kanilang mga kababaryo. Ayon pa kay Aglito na tuwing nakakaramdam siya ng masama sa kanyang katawan, kapag pumapasok siya sa bahay, kusa yung nawawala. Dagdag pa niya na naging saksi rin siya noong nausog ng patay yung anak niya, tapos pagpasok nila sa loob ng kanilang tahanan, naging normalang pakiramdam nito. Magmula noon, nagtanong-tanong na si Aglito ukol sa tahanang yon, pero walang nakapagsabi kung ano ang hiwagang binabalot nito. Ilang beses na rin niyang inanyayahan ang mga albularyo sa kanyang pamamahay, pero wala naman yung napansin maliban sa napakaaliwalas na presensya sa buong paligid. Ayon sa mga albularyong yon, nababalot ng magandang presensya ang lugar na siya namang maaaring tumutulong sa kanila upang mabilis nilang maalis ang anumang karamdamang bumabalot sa kanilang katawan. Dagdag pa ng mga ito na may posibilidad ding merong baong mutya ang lugar na yon, kaya gano'n na lamang ito kamisteryoso. Nang mapag-alaman naman ni Aglito ang tungkol sa sinabi ng mga albularyo, kahit papaano nakampante siya. Hindi na rin niya sinubukan pang baguhin ang bahay sa takot na baka mapasawalang bisa niya ang anumang inilibing doon ng yumao niyang lolo at lola. Sa pagtungtong ng taong ito, nagkataon naman noong nagdadalang tao ang kanyang asawa. Nang mapag-alaman naman niyang 3 buwan na ang dinadala nitong sanggol, minabuti naman niyang humingi ng pangontra sa albularyong kakilala nila. Kagaya rin ng karamihan, hapon-hapon siyang nagsusunog ng balat ng nyog sa paniniwalang yon ang makapagtataboy sa marka ng mga aswang at sa mga tagapagmasid nito. Bagaman mangmang si Aglito pagdating sa mga lihim na karunungan, lubos siyang naniniwala sa mga nilalang na hindi nakikita. Bata pa lamang kasi siya, mulat na siya sa mga istoryang may kaugnayan sa mga ito na siya namang nakagawi ang panakot ng yumao niyang lolo. Nga pala Pinuno, hindi ko nababanggitin kung ano nangyari sa mga totoong magulang ni Aglito. Gawa ng ayaw niya kasi yung ipabanggit. Baka kasi bumaba ang tingin niyo sa kanya at yung mga subscribers mo. Balik tayo sa kwento. Sa halos ilang linggong ganon ang kanyang ginagawa, naging maayos naman ang lahat. Yung 2 niyang anak, hinigpitan niya na muna para naman kahit papaano wala na siyang dagdag na iisipin. Ang sisti noon sa kanilang bahay, matapos pumasok sa eskwela ng 2, diretso agad yun sa bahay nila. Sino man ang umuwi na lagpas sa 4:00, paniguradong mapapagalitan niya ito. Mariin naman yung sinunod ng 2 nilang anak sa kadahilan ng alam nito kung ano ang mangyayari sa kanila sa oras na hindi sila sumunod sa nais nitong mangyari.
1 buwan pa noon ang lumipas, medyo kalakihan na nga noon ang tiyan ng asawa niya. Dahil sa pangyayaring yon, pinapalabas na lamang niya ito tuwing umaga. Marami na rin siyang ikinalat na pangontra papaikot ng bahay nila, alinsunod sa payo sa kanya ng albularyo. Akala ni Aglito magiging ligtas na ang kanyang asawa sa ganoong estado, pero lingid sa kanyang kaalaman, meron na pala noong nagbabalak sa kanila ng mga nilalang. Isang hapon, habang nagsusunog siya ng balat ng niyog sa dulong parte ng kanyang bakod, meron siyang napansing 2 babaeng nakatayo sa ibayong parte ng daan na naroon sa harapan ng kanilang tahanan. Sa unang tingin, wala naman siya doong nakitang kakaiba, pero habang patuloy niya yung pinagmamasdan, doon na siya unti-unting nagduda. Sa isip-isip noon ni Aglito, noong hindi buntis ang kanyang asawa, wala naman doong tumatambay. Hindi naman niya maaaring isipin na nagkataon lang ang lahat, lalo pat bago ang mga pagmumukha nito sa kanya. Nasisiguro rin niya, hindi yun naninirahan sa kanilang baryo, gawa ng unang beses niya pa lamang noon makita ang mga ito. Dahil sa pangyayari, doon na siya unti-unting naghinala na maaaring aswang ang mga taong kanyang nakikita. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, nasipat naman niya ang 2 na dahan-dahan ang naglakad papalayo sa bahay niya. Matapos naman niya yung makita, mas lalo niya pang dinamihan ang balat ng niyog na kanyang sinusunog. Sa pagsapit ng gabi, habang naghahapunan noon sila Aglito, napansin naman niya ang animoy kawalan ng gana ng kanyang asawa. Pagsilay niya sa mga mata nito, nag-aalala naman niya yung tinanong ng, "Oh, bakit wala kang gana? May sakit ka ba?" Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, umiling-iling lang naman yon, habang tahimik na ibinabaling ang kanyang paningin sa pagkain. Pagsilay naman ni Aglito na kumakain na ito, hindi niya na yun pinansin dahil sa meron din naman siyang iniisip na mga bagay-bagay. Matapos naman nilang maghapunan, ang kanyang 2 anak naman ang pinaghugas niya ng pinggan. Siya naman noon, lumabas muna ng kanilang bahay para magpahangin at dagdagan yung balat ng niyog na kanina niya pang tinutupok. Habang nagmamasid si Aglito sa paligid, laking gulat na lamang niya nang biglang binalot ang katawan niya ng isang malakas na ihip ng hangin. Pagsilay naman niya sa labas ng bakuran ng kanilang bahay, muli na naman niyang nakita ang 2 babae nakatayo habang nanlilisik ang mga mata nitong nakatitig sa kanya. Dahil dito, walang kaabog-abog naman niyang kinuha ang palakol na nasa gilid ng kanilang pinto habang paulit-ulit niya itong pinagmumumura. Dahil sa kanyang ginawa, agad namang napasilip ang kanyang 2 anak sa pinto ng bahay nila. Nang mapansin naman niyo ni Aglito, mahinahon naman niya yung inabisuhang isarado ang pinto. Pagkarinig naman ng 2 bata sa kanyang sinabi, walang pagdadalawang isip naman itong sinunod ang kanyang nais hanggang sa mapansin na lamang niya ang mabilis na pagbalot ng dilim sa buong paligid. Nagkataon kasi noong walang buwan at ang tanging nagbibigay noon ng liwanag sa labas ng kanyang pamamahay ay yung gaserang inilagay niya sa may bandang pinto. Hindi naman niya mapapakinabangan ng baga ng balat ng niyog dahil sa hindi naman ito naglalabas ng apoy. Matapos ang pangyayaring yon, unti-unti naman siyang nakaramdam ng kaba sa kanyang katawan sa kadahilanang nasisiguro niya baluarte ng mga aswang ang karimlan. Walang sabi-sabi, dahan-dahan naman siyang umatras pabalik sa pinto ng kanilang tahanan habang patuloy yung pinagmumumura. Maigi niya ring hinawakan ang kanyang 2 palakol nang sa gayoy mataga niya ang sinuman sa mga ito na maglalakas ng loob na lumapit sa kanya. Pagkaraan pa ng ilang minuto,
sakto naman ang paglapat ng kanyang katawan sa dingding ng kanilang bahay at meron siyang narinig na kakaibang pag-angil na bigla na lamang bumalot sa buong paligid. Sa muling pagsilay naman niya sa kinaroroonan ng dalawang babae, laking gulat na lamang niya nang masipat niyang meron na yung 4 na kasama. Maya-maya pa, bigla namang lumundag ng napakataas ang 3 sa mga ito na siyang naging sanhi upang makapasok yon sa kanilang bakuran nang walang kahirap-hirap. Habang dahan-dahan yung naglalakad papalapit sa kanya, ramdam na ramdam naman niya ang malalim na paghinga ng mga nilalang. Sa pagtigil naman ito sa kanyang harapan, bigla naman niya yung nasipat na sumenyas sa kanya para lumapit. Subalit, dahil sa takot noon ni Aglito, hindi na niya nagawa pang masunod ang nais nito. Sa isip-isip niya noon, hindi naman siya nasisiraan ng ulo para sundin ang nais mangyari ng mga nilalang na yon. Nang mapansin naman ng mga ito ang kanyang pagmamatigas, paulit-ulit naman siya nitong sinindak pero biguyong makalapit o gumawa pa ng kahit isang hakbang. Kung iisipin, napakalapit na nito sa kanya. Pero ang nakapagtataka, hindi siya nito sinusubukang abutin o hindi naman kaya'y sunggaban. Sa pagkakatanda niya noon, wala siyang daladalang kahit isang pangontra sa kanyang katawan. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, nanatiling nasa harapan lang naman niya ang mga ito, naghihintay ng pagkakataon na umalis ng bahagya ang kanyang katawan sa dingding ng bahay. Dahil dito, mas lalo namang idinikit ni Aglito ang kanyang katawan sa bahay nila, nagbabakasakali na yon ang pumipigil sa mga aswang. Makalipas pa ang ilang minuto, bigla naman siya noong nanlambot matapos niyang makarinig na magwika ang isa sa mga aswang ng, "Kanina ang tapang-tapang mo. Ngayon para kang asong kumakahol nang nakabahag ang buntot. Umalis ka dyan. Subukan natin ang tibay mo." Nang marinig naman ni Aglito ang sinabi nito, pinili na lamang niyang pumikit habang kumakapa papalapit sa pintuan ng bahay nila. Pagtulak niya rito ng bahagya, sakto namang bumukas ito, kaya ang ginawa niya, dali-dali siyang pumasok sa loob. Pagkasarado naman niya ng pinto, narinig na lamang niya ang mga nilalang na yon na mabilis na kumakaripas ng takbo papalayo. Maya-maya pa, pagsilay naman niya noon sa itaas ng bahay nila, doon niya nasilayan ang napakaraming mga bubuyog na paikot-ikot sa paligid. Sa sobrang dami ng mga ito, halos hindi na niya makita ang bubong ng kanilang bahay. Matapos naman ang pangyayaring yon, dahan-dahan naman siyang sumilip sa labas ng bahay nila at nung wala na siyang nakita, pakiramdam niya, natanggalan siya ng tinik sa lalamunan niya. Sa paglapit naman ng kanyang asawa at anak, kahit papaano, unti-unti namang nanumbalik ang kanyang lakas. Kinabukasan paggising nila, agad naman siyang tumungo sa bahay ng kakilala niyang albularyo. Hindi na siya nagdalawang isip na humingi doon ng tulong sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili, babalik pa sa kanilang pamamahay ang mga nilalang na yon. Matapos namang marinig ng matanda ang kanyang hinaing, agad naman itong sumama sa kanya patungo sa bahay nila. Habang binabagtas nila noon ang daan, nabanggit ni Aglito ang tungkol sa mga bubuyog na kanyang nasilayan. Pagkarinig naman doon ng matanda, napatawa lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Mukhang alam ko na kung ano nakabaon sa bahay ninyo. Maswerte ka pa rin, Aglito, sapagkat hindi biro ang karunungang iniwan ng lolo mo. Pangalagaan mo ang bahay na yan. Yan ang magbibigay ng swerte sa iyo." Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, doon na nga nila narating ang kanyang tahanan. Pagpasok nila sa bakuran nito, agad namang bumungad sa matanda
ang mabibigat na presensya ng mga aswang. Sa puntong yon, ito na mismo ang nagkumpirma, hindi panlalaro ng kanyang mga mata ang kanyang nakita. Dahil sa mga natuklasan nito, nagsimula na rin yung magpakalat ng usal sa paligid, pantaboy sa mga masasamang elemento, lalong-lalo na sa mga insektong tagapagmasid ng mga aswang. Pagkaraan naman ng halos kalahating oras na paglilibot nito, agad naman yung pumasok sa loob ng kanilang tahanan kung saan naroon sila ng kanyang mga anak matyagang naghihintay. Pag-upo naman ng matandang yun sa kanyang harapan, hindi na ito nagdalawang isip pang ilahad sa kanya ang tungkol sa mga bagay na nagawa nitong matuklasan. Ayon sa matanda na, naniniwala rin ito, yon ang nagbibigay proteksyon sa kanyang pamilya upang hindi yun basta-bastang magambala ng mga nilalang na merong bahid ng kasamaan. Dagdag pa nito na, hanggat nasa loob sila ng bahay na yon, walang makakagalaw sa kanila, lalo na sa kanyang asawa. Mariin din itong inilahad, sapat na ang mutyang kanyang nadiskubre para pangalagaan ang kanyang pamilya sa loob pa ng halos 5 dekada. Nang marinig naman ni Aglito ang sinabi nito, agad naman siyang nagtanong doon ukol sa kinakailangan na lamang niyang gawin. Matapos naman yung marinig ng matanda, napasilay lang naman yun sa kanya habang mahinahong sumasagot ng, "Wala ka nang gagawin. Magtiwala ka lang. Makakausad din kayo. Huwag mo nang subukan pa ang mga nilalang na yon. Baka imbis na asawa mo madisgrasya, mauna ka pa." Dahil sa sinabi ng matanda, wala na ngang nagawa itong si Aglito kundi ang sumunod. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, agad din naman yung nagpaalam sa kanya habang paulit-ulit na inilalahad ang mga paalala nito para hindi na sila mapahamak pa. Ayon sa matanda, bagaman malakas ang mutya ng reyna ng mga bubuyog, meron pa rin yung kokonting kahinaan kung sakali mang mapabayaan. Naniniwala ang matanda, malakas ang depensa nitong naibibigay sa isang tahanan, pero kung ang may-ari na mismo ang nagpahintulot sa mga nilalang na pumasok, wala rin yung magagawa kundi ang mapasawalang bisa. Sa oras na makapasok ang mga nilalang sa loob ng kanilang bahay, maglalaho na rin ang proteksyong na ibibigay sa kanila ng mutyang yon. At kapag nangyari ang ganoong sitwasyon, maaaring katapusan na rin ng kanyang pamilya. Paulit-ulit ding inilahad sa kanya ng matanda, huwag makikipaglaro sa mga ganoong uri ng nilalang. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman yung umalis. Sa paglipas pa ng mga araw, ang tanging ginagawa na lamang noon ni Aglito, bumili ng kanilang mga pangangailangan tuwing umaga, magtrabaho, tapos kinahapunan, magsundo sa mga anak niya. Nangako rin siyang wag nang papansinin ng mga nilalang na nagmamasid sa labas ng bahay nila, gawa ng magdudulot lamang yon ng matinding hangarin ng mga ito na pasukin ang kanilang pamamahay. Ilang linggo pa ang lumipas, masyado nang malaki yung tiyan ng asawa niya. Yung mga nilalang na naroon sa labas ng bahay nila, napapansin niya na ring unti-unti nang dumarami na parabang naghahanda sa una at panghuli nilang atake. Dahil sa pangyayaring yon, naging madalas naman ang pagkonsulta ni Aglito sa albularyo para humingi ng gabay mula rito. Awa naman ng Diyos, palagi naman itong tinutugon ang kanyang nais, gawa ng alam din naman ito ang sitwasyon ng kanyang pamilya. Tinutulungan din siya nitong itaboy ang mga nilalang sa bahay niya na halos gabi-gabi niyang napapansin na bumibisita. Ayon nga kay Aglito na, sa sobrang pagnanais ng mga itong makuha ang kanilang sanggol, meron yung iilang kasamahan ang namatay na mismo sa kanilang tahanan. Sinubukan kasi ng mga itong lumapag sa kanilang bahay na siya namang naging dahilan para pumanaw sila ng maaga. Hindi na sipat ni Aglito kung ano nangyari sa mga nilalang na yon,
pero kitang-kita niya kung papaano yun bumagsak sa gilid ng kanilang tahanan nang wala ng buhay. Magmula noon, tuwing gabi nasisipat na lamang niya ang mga aswang na umaaligid sa kanilang bakuran. Hindi na rin yun nangangahas na pumasok pa na parabang nagkaroon ng takot buhat sa mutsyang napapaloob sa pamamahay nila. Sa maniwala man kayo o hindi, sa loob ng mga buwang yon, maraming tagaroon sa kanila ang nabiktima ng mga ito. Yung karamihan mga bata, habang yung iba naman, mga buntis na halos kasabayan lang ng kanyang asawa. Bagaman nagpakonsulta din sa mga albularyo ang mga taong yon, hindi ito sapat para malusutan nila ang katusuhan ng mga nilalang. Dahil din sa mga pangyayari, gumawa ng isang pangkat ang kanilang barangay na siya namang naglilibot sa kanilang lugar tuwing gabi. Pero sa hindi malamang dahilan, sa oras na dumaraan ang mga ito sa kanilang tahanan, tila bang hindi nito nagagawang makita ang mga nilalang na nakatayo sa labas ng bahay nila. Halos ilang beses na din yung ipinaliwanag ni Aglito sa barangay, pero walang nakapagtukoy sa kanyang mga sinabi. Dahil sa pangyayaring yon, pinili na lamang niyang pagtiisa ng mga nilalang gabi-gabi. Bagaman may mga pagkakataong hindi siya noon nagkakaroon ng magandang tulog, hindi na yun mahalaga para sa kanya dahil sa isang buwan na lamang ang pagtitiis niya. Yun na lamang ang pinanghahawakan noon ni Aglito para magpatuloy. Sa pagsapit ng buwan na kanyang pinakahinihintay, hindi pa man nagdedeliryo ang kanyang asawa, pinatulog na niya ang kumadrona sa kanilang pamamahay. Yung albularyo namang tumulong sa kanya, doon na rin niya pinatira muna pansamantala upang masigurong may makakatuwang siya. Sa pagsapit ng araw ng panganganak nito, hindi nga nagkamali ng hinala itong si Aglito. Habang umiire kasi noon ang kanyang asawa, ramdam na ramdam naman nila ang pagdami ng mga aswang sa labas ng kanilang bahay. Noong una, naatim pa ito ng albularyo. Pero hindi naglaon, nagdesisyon na yung lumabas kasama siya. Nang marinig naman ni Aglito ang sinabi nito, hindi naman siya nag-alangan doong sumama alang-alang sa kanyang asawa. Paglabas nila ng kanyang pamamahay, doon tumambad sa kanila ang dalawang matandang lalaking nakatayo sa labas ng bakod. Nang masipat naman nila Aglito ang mga ito, dahan-dahan naman nila yung nilapitan habang nananatiling alerto. Sa pagsilay naman ng albularyo sa matandang yon, mahinahon naman niya yung inabisuhan na kahit anong gawin nila, hindi nila mapapasok ang bahay na yon. Nang marinig naman ng matanda ang sinabi nito, napangisi lang naman yon habang sumasagot doon ng, "Ganun ba? Hindi bali na. Marami na naman kaming naimbak na pagkain. Ikaw, Aglito, sa susunod na pagsabihan mo pa kami ng kung ano, wawasakin ko yung pamamahay mo sa mismong harapan mo. Oh, mga aswang kami, pero hindi kami kagaya ng inaakala mo. Nare-respeto namin ang bahay ng lolo mo, at kaya ka namin pinaranas ng ganito dahil sumusobra ka na. Konting pagkaklaro pa, hindi sangkot ang aming angkan sa mga nangyayaring patayan dito sa baryo ninyo. Alam yan ng kaibigan mo." Matapos naman itong makapagsalita, agad naman yung tumalikod kasabay ang mga kasama nitong tahimik lang na naghihintay. Sa paglayo ng mga nilalang na yun sa lugar, napangiti lang naman ang albularyo habang pinagmamasdan siya. Dahil sa pangyayaring yon, ninais na lamang niyang manahimik sa kadahilan ng hindi niya mawari kung ano ang mga nangyayari. Ilang araw pa noon ang lumipas magmula noong ipinanganak ang kanilang bunso. Hindi na nila nagawa pang masilayan ang dalawang babaeng nagbabantay sa harapan ng kanilang tahanan. Magmula noon,
tuluyan nang nawala ang pagpaparamdam nito sa kanilang pamilya. Habang unti-unti noong tumatanda si Aglito, doon naman niya unti-unting napagtatanto, hindi kalaban ang mga aswang na kanyang nasilayan noong ipinagdadalang tao ang kanilang bunso. May mga pagkakataon kasi noong nailahad sa kanya ng albularyo na ang matandang nakausap nila noong gabi, isa sa mga tagasunod ng yumao niyang lolo. Dahil sa wala naman siyang ideya kung ano ang relasyon nito at ng pumanaw niyang lolo, minabuti na lamang niyang ipagsawalang bahala ang tungkol sa bagay na yon. Pero alam mo, Pinuno, na hanggang sa pagtanda noon ni Aglito, nanatili pa ring palaisipan para sa kanya ang tungkol sa mga aswang na inakala niyang kalaban na talaga namang itinataboy ng bahay nila na binauna ng lolo't lola niya ng mutya ng reyna ng mga bubuyog. Okay, opinyon ko sa kwento. Ngayon ko lang narinig tong mutya ng reyna ng mga bubuyog. Ang tanong ngayon, anong mga karga nito? Paano yun kunin? At anong klaseng sustansya ang nagbibigay nito sa lupa mo at sa mga napapalibutan mong mutya? Or sa napapalibutan ng lupa mo ng mga mutya? Kasi kung hindi nyo na itatanong, dati nang dumaan sa Facebook page ko, siguro mga panahong magpa-pandemic, mga panahong patapos na yung pandemic, meron ako dong tinangan na mutya ng reyna ng mga langgam. Sobrang swerte nun kapag binabaon sa ilalim ng lupa. Lalo na kung bagong bili nyo yung lupa, magpapatayo kayo ng bahay o negosyo, tas uunahin yung ilubog yun bago yung pundasyon. Saksakan ng swerte nun. Yung taong nakabili sa akin nun, sobrang swerte ngayon, napakayaman. Kaya, masyado kong curious kung anong nilalaman na itong mutsyang to. Pero, pagdating naman sa mga kalaban o sa mga aswang, talagang takot. Hindi ko naman masabi na kaya hindi pumapasok yung mga aswang na yon dahil sa pangontra ba? O dahil nare-respeto ng mga aswang na yon yung pamilya ng lolo neto ni Aglito. Yan nga, sila, di ba? Kasi lolo't lola niya yun eh. Baka pwedeng ganun, nare-respeto yung bloodline o talagang hindi sila makapasok dahil sa lakas ng mutya. Pero alam ko, karamihan sa inyo, curious kung ano nagagawa ng mutya na yon. Alam naman nating magandang pag-usapan yan. Kaya, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.